Hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Hindi porkat nahuhuli ka sa iba ay napag-iiwanan ka na. May mga bagay talagang nangangailangan ng panahon. May mga pangarap na mas sumitibay kapag hindi minamadali. At may mga pusong mas maayos gumaling kapag binibigyan ng oras. Hindi mali ang mabagal, hindi kahinaan ang pahinga, at hindi ibig sabihin na tahimik ang buhay mo ay wala nang nangyayari. Minsan, habang pakiramdam mo ay wala kang progreso, doon ka palang hinuhubog. Doon ka pinatatatag at doon ka inihahanda. Hindi karera ang buhay. Ang mahalaga, hindi ka tumitigil. Kahit mabagal, umaandar ka pa din. At balang araw, maiintindihan mo rin kung bakit hindi pwedeng madaliin ang mga bagay na tunay na mahalaga.